record tayo. Magabaw di sound. Namin ka at pay na. Ay, abot na. So, again, I'm with Jomar Sakpa. Reporter di RPN 9. Damdama agad ka yan. Ay, apo da ito. Recording is really not good. Damdama agad ka yan. Istorya na no kasano ay naka-imunog siya as a reporter di RPN 9. RPN 9, sino di? DZBS. DZBS. When? Paki-istorya man, paki-ulit. Di bali na warm up. Mayatan. Nag-start. Siyempre, nag-start iti application. And then... apay nadnguyo ay manananap na si reporter sa rin, no? Haan? Gapulang ti partnership kat napan kami gamit. Partnership mo na dilay do may programa ay partner. Sino din? Diyan ay organization tako. Naki-partner takong dayda. Organization Benguet Millennial Entertainment Production. Okay, BM. At napan kami, may matiman katungtungan. Hanggang nakit din matan kami at si usapan ay mabalin ay sanggap as stringer. Mabalin ba? Ay News stringer. Request kami pa si Kwa, sino na seminar on Newsmaking ka siya. newsmaking. So at least naitawtan kami sa Gabasit ay sino na guide mo ta. Okay, no. Tiyat nga man namang si report me, tiyat may mga interview. And then lagi dyan ay dos and don'ts Of newsmaking, news writing or... And then after that, ang kuha mo, no, apay nga sakay na kasgot. Si Manong Androkot, nan concentrate siya si Black Time na. So, adapi man si Black Time na every Saturday. Programa na sa TV, Ayuyang TV. And then, slang tanagrogiyak idi lockdown piman. Lockdown. Idigayam na na-apply kami sidikat, bakan kuha di eh. Bakan ngay pandemic. Tas Malutluto pa lang di virus. So nga hindi pagka-lockdown ko ni nakarugi ako nasa stringer. Kaya't nga nangug ko ay diwada ka sa Bugyas. Wainan pa-retire ay taga Bugyas. Nangug ko sa imbaga na ay apay agpaisunan di nangug si radyo ay natiliw sina si pangot si drugs kanang ni. Ay kat mo si Sanartin ngam dinamag ko ay sino ay radio station sa RP ngay kana. Medyo matiginak pa. Ay amang adom na yung ba kay report ko sa tayo kay kabsat na niya di pa medyo Ano nag-news in radyo dit agpaiso ka na. Ani yang kanak ay no among na yung bagan di radio agpaiso. Ay kayo ayon na ibagbagas ito tayo. Sige retiro mo timan sa radyo. Ni nga damok din di udum ay listeners si man sa radio station di RPN na di CBS. Katin udum ay wadas igigid. And siguro garden Kaduan niya. Tan ay makabuya ka nga ta si TV man garden. Talaga ay pwede. Di ka mo't makabuya cellphone mo't lang abo. So nga radyo la tawa day wala. Iso nga din magibagbagagaya maingay laos di radyo kamali. Wari. Tan adikan maitakin din TV at garden. Ano sa sakbatan ba yun? Di udum iman ay liwliwan di kay lian tako ay farmer dita. Ita radio piman ay mahilig iti liwliwa. Ay uray saan man piman ay kaslatot adi mabangag no usatan numay ko marakaray kay situgian. Sinupay di udum sidangan sina o tadin onin di titit. Iso nga wada latta di importansya di radyo niya. Bakan gapusta unya silimot lang din na ilak ay bakan gapus ngay ta medyo mamaymayatan din technology. Mas kaman may met di man buya si video. Naman buya kasi video ko sa man ito gawan eh. Ngam di naman dungo kasi podcast. Naman dungo kasi radyo. At least makakuti ka, makatrabaho ka pa eh. Sino ni istorya mo kawin sin panggap si news writing. Sino ni isya mo man experience mo sdi. First ay news ay surat mo. Jay first dita mo dito
akaduan kami din di ay inalak ay report nan sino na konsentritak na si police Police report. report. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech could ma-repair the printer, man-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo da ida at Kubkubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone numbers 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. So nga akaduan gitakot day More on drugs, ano? more on drugs, Sorsuruta kung sexual, sika na diyan. rape, kita. Then kat edit time gamin nga nagdamdam agad kini boss mat siyempre is de lang ti kasla iso nga may isa nga kayak mat iman so tinalaklak nga kaslang atindaran mo tenan. And then number one is nga surat ko pat data by bus. At nga na nga kasla maininot nga mai-corporatar, siyempre adaman nagyay kadto mga kasla mabangking mo tarin yat may manisurat. Siyempre waday Namingkat ay surat mo di ka no? Namingkat ay nang tauli. Hindi damo ako pesos namin sa nga pulo Nay, sukataman na ito, kastoy ti kastam. Sin ko, Di boss mo ko si Joseph Manzano. Shout out to you, sir. Floor manager, manager iti DCBS. Kasi ni mga last matanon nga sin ko, okay. Send ka ng report mo tomorrow. Piman. So ngayon din, nagugay kay Zay. Dahil at mga isin ko, i-post na iyan na FB page nga yung RPN. Mabasa iyan. Sino ba Di. Okay. na ano lang, nalagip ko lang din ay kanang ay diferensya sino din ay wala din bagadan sika diferensya di news kun radio. Panana sa TV reporting. Natin ko na nga mas lakamot nga report ti TV nga mas basahan mo ti report mo. So agdengag ka iti radio reporting tapno kita mo biro ko nag-live nga reporting. Dahil isurutan ta diferensya ti radio reporting kan TV na mo ti mata kitakot. Buwan nga paiso. Iso nga di inyat nga ansik adi da kang kaman ngay pinan-training ngay diretso sa 6 months ay kaman sabay man kaslangan no sin ano ka kumakatnan apprentice ka niya. Kaman na di. Kaman noon sa kanot kaman may mayat di ngay si style di one kind of education na well I'm working as part of the education department nga kaman ngay sudi di malinglingan apprenticeship. Ngano kaman laydom ay man suro ay mandait adikan sa tamay si eskwelahan ay mandait mabalin ko tay man apprentice sin ay ano ka idoy mas may mayat pa siguro din ay diskarte ngay madal mo kasi tililak ay kaman epektibo mo lang ay way of paraan ng pag-aaral ay kanan di Tagalog nga apprenticeship say malinglinglingan ta ko ano iti-trace back ta ko di history ngay kat di history in the education idikat magay college no lay do may man balin ay doktor dad idi yung kwak doktor ay kanang ko man ubla kasin doktor ay no lay do may man balin ay painter man apprentice kasin painter ay gana ay masurom din technique na ang gana ay man balin ay sikanto abay master kasi I got very in my view sin kaman opinion ko ay mangilila ka man may mayat mas effective ay takitam kot kan sikakot sino panangrik na may mas napaspaspas ay nakasuro kasi di no mas may met no na eskwela Parehas siguro ngam sino din mas napaspaspas kasi niya daytoy apprentice actual sidoy tama wada din ay mailamot ngay din ano adi ka palang practicean din theory na alam mo tay dagos din actual na mausar mo pa ay dagos kaman na di laksi kaman effective ya si iso nga gaboy kanak ka istorya si angay sin panggap sina tatan udwani ta tumartaray si ay
Naganat. Apo Joel Nyaw. Joel Ngiao Cervantes. Cervantes. Shout out to you, sir. Hello. If you're ever listening to this. Sika din ang sublatsin ay ano ka na? Programa na. Oy. Diyan ay RPN nga serbisyo ti umili ka Sino na. ko di ka man scope na di ay program ka man. Pakatalantanan dagiti issues, concerns. Dito Issues and concerns. uray ko na tayo man lang dito yung Teapol Tilira mat narigat ko sa ngalubungan. Pero nayon na gamin Pati pa'y balasiw tao Isang alubungan. kita issues kita. Pakatalantanan ti issues iti isang alubungan. Agraman J. Mars ka. Oo na. 2 hours. Siyempre as an apprentice mat siyempre consider lang ta nga retatat nayon ti just ang apprentice. For me that hanggang jay kayak mat na nga talantanan. Wait. Interpol Delira. Right. Minsan dinggit lang. Pagay-ayat ko ta kataw talantanan kat waste management. Nga number 1 nga mentor mo man si Ni Sir Sir Joseph. Joseph Plata. Mansano. Talagang tututukan na kamat niya po Joseph Mansano. Kat dakkel piman nga yaman iso nga iti program kat talagang ada jay isingit blood ta nga panagyaman kumot na ni manager. Ada iso na jay nuhang gapukin niya na kat awanak enjoy nga trabaho. Live din program siya. Live. Ay, adi kan maawanan mo minsan. Maawa na. Ay, susunod natin nariga. Oy, kasano mo diat mo nukas maringin ka man dig? I got agpapi ako nati kanta na. Tiririt tiu tiu nung sisiwit. Ngayon say no maminsan ilang Sunday ay comments. Sidi ako tay man no gayet ay mamaganat. Sa pang Tagay- manala kasi Well, i-discuss mo ka man hindi. Siyempre wada tindoy ay opinion nga iman nandi commentators. Then way man text mo lang sin ay text line nga nagito nga basura kasano kun ada. So nga tumulong din audience mo naman. Tumulong na. Tapos yun din waday pa sikrito ay advice mo magpiman nga. Dito man dito. Inayon mo kung ada piman. So Ada mo ti mangisak sakit kini yata yun. Kunak no agpliak lang ta ijay nga may sak nga ada piman ti concern kini yata yung nga tumulong on during the air time. So nga kaman no sinay istorya man ikat kaman na very loving and caring gayam di atmosphere di RPN anya. Kami bagak lang ta nga dati asawa ko. Din ay audience mo very loving and caring tapos din ay stasyon mayat mo timan loving and caring da. And then basta magay loving and loving. Loving and caring. Sinay ano ka politics takos na ayun chimpunti politics Sino nga tadi ka man mo na hindi kang kanakod ka yan ay nga dinamag kon si ka i-explain mo mut. Apay nga tanga din i-record. number one nga sakit yung podcast. I forgot to hit the record button. Baka Sinay ano ka? Doon na ibagati. Di na lay doon naman nakamat. Yung sino di opinion lang na sino di lay dum ay kaman sino di sin panang ilam sino di kaman dapat ay leader tako. Sino dapat ay ugalin di leader sinabinggit tapno pay man improve nan ay kabinggitan. Number 1 ni dapat dati puso na dito binggit. Din ay mangisakit si Ili na. Ay sat may anak binggit. Not necessary. Oo. Kat puray pa yang taga-binggit deta no romang ay ti taga-binggit. In fairness piman kadagiti napintas timot ti pagka-leadership na. Ay kakaidian tayo nga binggit. Di usang ay kasapulan siguro paran sa kanot kit dia ta sa balik ta kumot si Kanya-kanyang opinion wen. Paran sa kan din ay mangamag si Ublana. Oy. Lang nga jay ikarina ket nunto kadamagan ket kus ti politika lang diyan. Oy. Panagawis at least makita mo ta wag tagaw isuna ket ada ti leadership. Although i-present na ti binggit. Oy. Yan ay kita national. Ket nayunan na mot iti gawa iti sarili nga ayan tayo nga binggit. Ket number 1 ket improvements mo ta. Oy, kumanya. Mapansin nagitoy da kay diyan tayo
marigrigat mat nga padpada. Mhm. Tahaan lang nga jay as-asideg lang iti Dalikan. dalikan. Sa timapudpudutan. Una, iso nga data ti may isa. Ano apay nga masakol nga kitaen danay butusan tayo. Ni ano ni ka manak man aga. Siningot opinion. Friend, not well trained. Makakanan deten wayoton ibagbagas ya. Wanan ipagbangon ka na diya, sino ka din number 1 na observation ng politicians? Number 1. Sabi niya kaanakan. Kaanakan iti with expiration. With expiration. Tunod with expiration. Payag tunod tagaya mo within 45 days. Within 45 days, tunod mo si May ka 46 days. Ni. Unak man no ang angkulo ni kajay. Tunod with expiration date. So kaya Nagbalin gaya mo nga makan say politician. Politics. so nga kakabsat nga tumataray, ilan yun ya? Ta, bakon tunod with expiration date. Ta, ayun, narigat sa guys istoryaan niya, kaman din ay di malagip ko din na nantaray past election. Idi inabat ko hindi na nairanay din kadwa na kandidato mo't lang muna sa konso kumusta man istorya kami sika po sa uncle tatalaga mo timon nga uncle idi ano ka naila na nilamanon din sa kandidato sa kon in mabaya bo nakilamano ay makiamamon mo ganyan sa uncle kumusta ako siya itap-tapyo din naganta ko kalkal pas di election naabak na di sinanggap nairana ay naabat mi sa public market na inbaba mi pa jay shield ti tawang itam no makita na kami pansinan mi kuma sasadon mi pansinan na kami ayun nandidiretso yan inugunanan envelope na yan kamo no ikarga na inugunanan envelope na yan adayan pansin oh my goodness ano talaga lang gaya may pansinan na kami no kasapulam number 1 mat yari tati observation ti kadwan. Tapos may sapay di malinglingan ay di nangipatok doon na kayo sa Ifugao. Iso nga kayang-kaya na kayo ay tukdagon. Kaman din istorya ko yan ay sinay di imbutos takot idi. Kat na umat ako, iso nga sinukatan tako. Si Barbaro. Idi ilan tako nan Barbaro ay na kat ayo. Yan ay mumuyangan ng numnum na. Sukatan tako. Kayang-kayang nga ramidon ti tao di ay. So nga number 1 ko mga panunutan ti politicians. Ngay kat jay tao ti busda. Say mang ibutos. Say mang patugaw anda idas di ay. So di kaman malinglingan niya. Malagip na ba no pa nagkakampanya ng nuwan sa inalpas nga ikatawan. Awan. Say kaman ano ka. Maadidan pa basulon na ni pag apay ay masakit na masaktan direct na po iman. Sino aya in the first place sino di nang patugaw na kayo. Sila sa position. Bakit mat machine. Tama. I mean bakit mat robot ang nanbutos. Bakit mat alien. Ako ay umili. Na may muna mong kangatasin kan kananda no mamingsan ay magadilimpyo ay politicians. Manpilpilit ako si Basit di na sunong kananda si loko-loko am amin dasang pilpilian tako din. Alright, so sponsor time. This podcast is sponsored by SciSpace Tech. SciSpace Tech apo ko tag-offer ti services like formatting, software installation, file recovery, printer resetting, kanda dumapay related to computer of course. And ag home service na po ti computers. Kung nang kayong makarwar, you can contact SciSpace Tech, CY Space Tech, through their Facebook page. Dahito'y SciSpace Tech apo kat available lang in the locality of Mankayan. Basit di kinaloko. Uwan mo ta. Mas bangarigan say istorya na nga nangag ko nga panagsikwat na. Kita tayo say basit panagsikwat na. Amin dahil tatanda nga. Dati sikwatan na Nga basit mo basit ta. ko ma. Nga day sikwat amin nga kakalupin ko na ang saluk ko. Di mo gaming problema, mansingir na din ng tulong. Oo.
no tinulungan na kasing kampanya pa afterwards may man singer damot iman gamin isong akas lang nga mapilitan da ay mga ano kaman nan kukonik ngay mot lang din ugalin din ang tulong kun sika say mga ipalawlawasin lawlawa o tayo doon ugalin din politika. May sapiman mo tumulong ka, tinmulong ka nga agpaiso, ngam diwada sinumnum mo, dak-dak-dako di man sublihan sika. Sige, okay. Iso nga, parang sa kang Kaman mo tinturon ay yun manamag si lawlawa din ay politician. No, kasi di ka panunutan, medyo talagang mapanday ta nga sikwat. Pressure day tao. Pressure. Okay. Panak man no, ti style tayo, practice tayo ko. Diyan ay urayo mo sumagot yan yan. Tama. Sika mismo. Okay. Ipilit mo pa eh. Okay. Nung kahat pa yung susunod. Ewan, kanta. Isinger mo pa after niya. Observation, famous na ito eh. Maminsan kat mapaspasamak mo ita politics. Di ka po na lang gaya may tumulungam tapno pumilak ka. Tapin di agaw nga. Siyempre, i-consider yung mata. Dagita babasit piman nga in low babasit nga agin income mat nga masapol nga mapansin tanong ko man di kunata yung di kunada nga no sikat itinmulong kot dapat nga sikat number 1 sala samot ti man medyo kwadi ay no kaman na di purpose mo ay tinmulong talaga ay inbabab di quality di biyag di umilis di kan mamaga din essence di kunang dako ay helping people. Talaga ay din awak mo di tulungan sila. Kaman na dado din na ilang ay kaman na dia dado di ba din makot sila tapos ay ilam yan kaman ni na maunikit di ka to di Hilux mo. ano tin nakita nga kasi siguro din udumpan adalan mandan lagiayon. Din layad ta si pupuso tayo tumulong talaga. Ngam pa ng ilam udwani ay di nga ta intellect or din ay kaman style di man putos udwani ay nalakad nga ta ay maguyuguyod latas yung kaman na di style din. May daw-dawtan, ibutos ta ko na tan way nan idawat. Nalakad pa lang may mauawis sila no udwani kat amudan ay mangpilisin mayat. Sigon sin observation kat wada. Ngam pamadayaw sinday ipugaw ay maprinsipyo. Siyempre awatan ay dawat tagaron. And then no pinagugutos akot. Din ay nailam ay kaman parang sikayan maibagay ay mantagaw wino karapat dapat ay mantagaw. Nang idawat man wino aga. Jay basit ti sikwat na nga unam. Basit ti sikwat na ay Dagita na ngay man-manu nagitaan nga maprinsipyo piman birok kaman alin datakumot lang ay basta baken gaput tanan idawat yan wadang kanan dai business is business. Tama. Ayan, but then we have to cut this short kasi kailangan na magre-record ulit kami ng isang episode and then baka wadalay dum i-plug. Baka alay dum i-plug din ang RPN program mo. Yes. When kunakot galing liyak itik. Wala di programa ta po gayam is ng RPN DCBS, Ronda Radio Baguio, Agrogingay, dyan ay 9:30. 9:30. Ano kayo tayo mag-tune in kayo? 9:30 to 11 a.m. Tiyag sapa kat iti nga pakatalantanan lagi dyan ay concerns, issues. Mapaspasaran tayo iti siyang alubungan. Kan nagiti makikita tayo nga dapat nga may correct. Mapa government man, private. Pati pa nagpagpag na, may correct ka na. Wag lang nga makialam tayo ijay problema ti agayam. Andayo nga mo diyan. Kwati pa pa di jay. Sino din ni Team SWD.
Ni kanok si Brother Andrew. And adamot ti part 2 na iyan ay Afternoon Delights. Afternoon Delights. Rugi ti alas 12 hingga na 2:30. Daytamot ket programa nga pangliw-liwa. Agi basa tayo kadagi diyan ay greetings yo and then request. Nag-play tayo ti request yung nga kanta. Alright. So, very short but then meaningful. We'll be having another rounds again of podcast with Brother Jomar. So, Brother Jomar Sakma, everyone of RPN. A nice time to all of us.